So once again, nandito na naman tayo at kakain sa Tapwag Dagupan ng Pedrito. So ayan, ititry ko natin yung buffet nila dito. So samahan nyo kami ni Patrick, kaya naghahawak ng camera ko. Kaya let's go! Chop chop! Sobrang sarap guys. Sulit. Kaya i-recommend ako talaga itong Los Pedritos. Sobrang sarap, promise. Lahat ng food, sobrang sarap, sulit. Ito yung buffet nila guys ha. Ang daming pagpipilian. So mamaya imumontage natin. So kumain na muna ako para malakas ako mag-video. Serve sa inyo above normal, yan. So kakain kami dito, sobrang sarap dito sa Pedritos Dagupan Tapwag. So punta kayo. So once again, ayan, dito tayo sa Tapwag Dagupan, ayan sa Pedritos guys. Ayan, tikman natin yung food nila. So ayan, kita-kita sa next video. Bye! Go! So ayan guys, so ayan, sobrang sarap, sulit, sarap siya. Sobrang sarap. Ito na, Los Pedritos. Kita-kita sa next video natin. Alright.